Hello guys! For today's video po is magmumukbang po tayo ng sinigang na bangus. Yan po. So, arat na guys! Kain na tayo. Alright na. Happy lunch time, guys. Tara, kain tayo. Arat na! Kain! Sinigang, sabaw, sauce. Asim-asim. Mm. First bite, maasim-asim na sinigang. Meron akong sili dito. Sawang sili. Wala tayong service phone. Tayo lang naman eh. Gusto, may sibuyas. Ang sarap. Dalawa. Ayoko ng isda. Gusto ko Ako na! ano lang. mo. Bayan na lang kita. Huwag muna ako lagyan ng isda. Gusto ko ano lang. Ito lang. Gulay? Ito sibuyas. Ito, ano makutya ko mo. Kain tayo guys. Sarap. Sarap sa sukang maanghang. Nagsisig-swimming. Kainin mo na yun pa. Ayan. Ang kutsara mo. Ah, Ano yun? Ano ba? At na nga lang, kulin na nga lang. Ito pa pala. Ayan. Sarap na. Sakit. Kain. Ah.
tulo. Sabi mama. Tiyan ng bangus. Yan. Sarap. Ayan yung binili nating plato, ma. Ano na? Water. Water display. So hanggang dito na lamang po guys. Di na natin mahihintay si JR at matagal kumain to. So, thank you guys sa inyong panunod sa amin. Sana yung patuloy nyo po kami panoorin sa aming mga vlog. Maraming salamat po. Bye! Bye! Bye!